Gawing simple, makabuluhan at walang kontribusyon o babayaran. Yan ang mahigpit na paalala ng Department of Education o DepEd Bicol sa panahon ng recognition at graduation season. Layunin nitong maibsan ng dagdag na pasanin ng mga magulang at mag-aaral na matagal nang naghihirap sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabayan pa yan ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Siguro na hihiling man kan mga taga-Kamsur or sa bilog na Pilipinas that the President himself is saying walang contribution. So I am appealing to all the teachers, school officials, wag po tayong magkolekta. Meron naman kayong MOE. Make it simple, make it very practical at walang dagdag na contribution sa mga parents. Sa ilalim ng pulisiya, mahigpit na ipinagbabawal ang anumang uri ng sapilitang kontribusyon para sa mga gastusin sa mga seremonya. Kabilang na ang venue, dekorasyon, mahaling toga at iba pang kaugnay na pangangailangan. Ayon sa DepEd, bagamat ilang taon na itong ipinapatupad, mas hinigpitan ngayon ang monitoring upang matiyak na walang magulang o mag-aaral ang mapilitang maglabas ng pera na hindi naman kayang tustusan. Hinihikayat din ng DepEd ang mga paaralan na manatiling simple, makabuluhan at abot kaya ang mga seremonya na nakatuon hindi sa garbo, kundi sa pagkilala sa pagsikap at tagumpay ng isang mag-aaral. Regine Boy, CSN.